what's up guys? And welcome back sa ating channel. So, magandang araw guys sa ating lahat. So, sa video natin ngayon guys, meron tayong i-review. Siyempre, i-sound check din natin guys. Ito yung bagong repair natin na power amplifier. Yan. So, dinala dito guys. Problem nito is walang power. So, samahan niyo ako guys sa video natin ngayon dahil magre-review tayo dito sa klase na power amp. Tapos, magsa-sound check tayo. So, simulan na natin guys and let's go. So ito guys, ito yung M-Audio na power amp. Model ito guys ay MA1000. So bago natin sa sound test, review muna natin para naman meron kayong idea sa ganitong klase na power amplifier. So ito yung sa harap guys. Nandito yung kanyang power switch, volume channel 1, volume channel 2. Nandito na rin guys yung kanyang signal indicator light. Galing sa power, signal, limit, tsaka protect. So, sa kanyang harap guys, makapal yung kanyang casing. Sa mga M-Audio, ganito talaga yung kanilang design. Yan, merong butas dito guys, sa harap. Sa likuran, pasilip din natin. So, ito yung likuran niya guys, sa kanyang input, gumagamit po sila ng PL. Tsaka meron din siyang XLR type. Yan, so wala po siyang link or out. So, galing input 1, input 2. So, meron din siyang input mode. Ito guys, input mode niya. Input mode niya, meron parallel, stereo, tsaka bridge. So, syempre, may sa mga power amp, meron po yung sensitivity. So, meron 1.44 volts, 1 volt, and 0.7 volts. So, meron din siyang compressor. So, meron din siyang ground. Sa output guys, meron po siyang binding post terminal, tsaka meron ding speak on terminal. So, meron din siyang fuse. Tapos, yung outlet ni guys, or kaniyang wire na gamit, ito, malaki din. Yan. So, dito naman tayo sa laman guys, papakita natin. So, ito naman yung laman guys. Ito yung kaniyang pinaka-transformer, power supply section, channel 1, and channel 2, power amp, circuit board. Ayan. So, nandito na rin guys yung kaniyang soft start. So, bago natin i-review guys, pasilip muna natin yung problema nito. So, kaya siya walang power guys, pagdating dito, pag-check natin is, mayroong problema dito sa kaniyang soft start. Ayaw mag-click yung kaniyang relay. So, sabog yung kaniyang, ito, resistor na 10 watts. So, ginawa natin guys, ay naka-jumper lang po ito. So, hindi natin nilagyan ng resistor. Yan. So, okay lang naman naka-jumper yan guys. Direct na. Yan. So, ito. Dito na part din sa channel 1 is hindi na gumagana yung kaniyang blower na 12 volts. Yan. So, sira. Ito. Ito yung original niya or yung unang nakakabit. You know, same po sila ng brand. So, ito. Pinalitan natin ng bago or pinalitan natin ng fan. So, goods na yan. Patuloy na tayo guys. So, sa kaniyang transformer is pure copper. Yan Yan. Silipin natin guys yung kaniyang supply volt. So, sa kaniyang primary guys, meron po itong 230 volts, 50, 60 hertz. Tapos, meron sa secondary guys, secondary merong 18 volts. Yan. So, ito yung nagsusupply sa dalawang blower kasi yung blower guys ay 24 volts. So meron din siyang 34 volt, 0, 34 volts. Isa. Tapos baba meron din siyang 34 volts, 0, 34 volts. Apat na voltahe. So naka-series, kapag naka-series itong 34 volts is around 68 volts. So meron din siyang 77 volts, 0, 77 volts. So ito yung 34 volts. Yan, merong kulay na blue, black, blue. Green, black, green. So ito guys, 34 volts. Ito, 34 volts, 0, 34 volts. Dito sa kabila is, ito yung 34 volts, 0, 34 volts. Yan. So, itong design kasi guys, na mga supply nila is naka-series. Yan. Series and parallel. Ayan. So, dalawa yung kaniyang bridge type na diode.
So, capacitor na gamit is, check natin yung value guys. 10,000 UF with 50 volts. So, 8 pieces. So, yan siya guys. Tapos, itong 77 volts. Itong yellow, black, yellow. Ito siya guys. Oh. Yan. Tungo dito. So, papunta po itong dito guys. Sa kanyang driver. Yan. So, sa kanyang kuan guys, power amp ito. Gumagamit po sila ng Toshiba, TOIS E5200, tsaka TOIS A 1943. Yan. So, kanyang output power guys, bilangin natin, dito tayo magbabase sa 5 watts resistor. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, meron po siyang 8 pairs na resistor. Pero meron siyang bakante, dalawa. So, yung nakalagay lang dito guys ay 6 pairs lang oh. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ito isa is driver. Yan. So, kapag pwede pa natin to dagdagan ng power transistor, pampatibay. Kasi meron pa siyang slot. So, kagandahan dito is nilagyan na ng 5 watts resistor tsaka pang base na resistor oh. So, pwede ka na lang mag-add dito ng power transistor. So, kapag makompleto na, kapag dagdagan ng dalawa is maging 8 pairs na siya guys. Yan. So, same dito guys, sa kabilang channel, 6 pairs na power transistor. Tsaka yung kanyang board guys, oh. Merong relay. So, pansin ko dito sa MOD1000 is magkamukha sila guys ng laman ng concert K6 siguro yon. Kasi meron akong concert dati na K6, binta ko na. Ganito rin yung laman, yung design. Yun, meron ganito. Magkasing mukha talaga. Yan. So, ngayon, sa sound test natin, guys. Papakita natin sa may-ari na okay na ito. Yan. So, sound test natin ngayon, gagamit tayo ng mixer. So, mixer natin ngayon is Joson Jet. Ayan. So, output ng mixer natin, direct na yan dito, guys, sa ating power amp. Yan. Do-direct na natin to. So, yung mode natin ito is stereo lang natin guys. So, stereo. Ayan, naka-stereo po yan. So, audio natin dito sa 5 and 6. Ayan, tapos dito tayo mag-control. Yung speaker natin guys, ito, sub 15 tsaka dual na D6. Pang testing lang natin. So, power on muna natin. Yan, kasi good naman to na meron ng power. Yung problema nito is wala talaga siyang power guys. As in, kahit i-power on natin siya, is wala talagang power. So, ngayon, na-fix na meron ng power. So, lagyan muna natin ng supply yung mixer natin. Yan. So, itong mixer natin guys, yung original na supply nito is ito guys, oh. Sira na. Pinalitan na lang natin to ng supply po ito ng Wi-Fi. Gumagana naman to. You know? Kasi 12 volts lang naman to guys. Yan, oh. So, power on din natin yung power amp. Yan. Yun. So, gumagana na to. Meron ng power. Tapos, kaganda nito, yung pinalit natin ng blower, malakas umikot. Yung luma is mahina na umikot. Yan. Kailangan, meron ngayong power amp, guys. Check nyo palagi yung blower sa likod. Baka hindi na gumagana. Yan. Pag mahina na, pwede natin yung palitan ng bago. So, ngayon, guys, try natin. Testing tayo, guys. Mag-play muna tayo ng music. Yan o. Mixer, power amp. So, pili muna tayo ng music guys, pang sound test natin. Paparinig ko lang guys. So, ngayon gumagamit pala ako ng wireless microphone, yung ating bagong Boya wireless microphone. Yan, para maganda yung output ng ating boses. So, pili muna tayong kanta na iwas tayo mga copyright. Ito guys, naka-download na kasi ito sa YouTube ko.
So, Team Boyak. Naka-download kasi ito. Kahit wala akong wifi is ready na. Pwede na mag-play. So, up natin. Yan. So, meron na siyang signal na pumapasok. Ibig sabihin is meron ng audio. Ayan. So, ito guys, volume natin. Check muna natin channel 1. Tapos, sunod natin channel 2. Ano eh? Channel 1. Nakalo dito is sub 15. Lakas. Yan. So, patas din siya guys, MA 1000. Maganda lang dito, matibay yung kaniyang design ng board, yung kaniyang pinaka-power up. So, na to, pagpatagalan sa mga disco. Yan. So, meron audio sa channel 1, dito sa channel 2. Pahinaan lang natin guys kasi maliit lang yung watts na ating mid. Ito yung mid natin guys. 6 inches na po yun. Banana, this is DJ Lena Benitez of 97.5 Rock Radio Iloilo. With I support DJ Music Production. Pagsabayan natin. DJ Mackie of Bina Records. Of the Banana. This is Kiko One Hands Down. Powered by Black Products, TNT, and Mark Alonso. DJ Darsky. So ito guys, goods na to. At least meron na siya power. So ito guys, pwede na to kunin. So yun lang guys yung video. Maraming salamat. God bless. Saka ingat. Vanessa Audio Boy, Lorana, Samputan.